Kumare, anang ay balita dagiti agnayangay kang kandidato. Sapsapaan na kumamit umay agpaayuda Aguray kalat tamang gamit kumare. O si kalagringkit kitang dati balay akapan ala ag Black Rosary BE. Madam, handak mga bilbilinan nga sawan manaknakom na. Ibagbagak lang. O kakabagyan, kumare, gagayem, kamusta kayo? O Sandra, nakalagip ka. Wen, umay kayo magpasyaran O, kamusta kumare Belen? Kumari, apay dati nagkumkumaryanta? Ano ka ba? Nagado tinagkumkumaryanta mat ati kaskasaran. O si ka ngay biring, kamusta kan kasinsin? Magkasinsin ta? Win, day dililang mo, agkapidwada day dililong ko. Hay talaga? Na-trace mo pa nga talaga aya. Ma'am Sandra, handak mo siguro nga kabagyan aya. Haan ang gayim ko day diinang mo. Ha talaga? Kaslama di kayo man nakikita, hindi nga kadkadwa day diinang ko, kin di kayo pa nakita, hindi na tayo isuna. Hanak na kaumay at adanak di aremi ka idi. Kasjay? Wan. Aguray ka mang gamit si Cassandra. Apay niya nga launay gamit ti rantam nga nakalagip ka nga agpakastoy dito yung barangay mi. Awang mat sika kumari Belen, umay kila pasyaran. Hamak kidi nga dakis aya. Haan angam nakakapanibago lang. Amokon, nag-file kayo aya. Ha? Kasan naman mo? Naku, kasa nga kasadagiti agnayangay, rumwar amin nga kakabagyan ka nagagayom da. Wun, pudno nga talaga. Ay, isumulagay mga agkasinsin tatata. Grabe kayo mot. Haan mot? Amam Sandra, narurugyan namang gamit yung may agbisita. Aw, matidakis na aya. Maya latanong no, ibagam nga ibutos kanto. Jak tula ang muno ibutos ka. Apay mot, kumari Belen. Hang kakayat, yun lang yun. Talaga dating iwa na ni Belen, direkto nga talaga aya. Amam Sandra, no siya, ibutos kalata. If the price is right. Mare, nagtal na ka man, di ka lagbain. Nutatang ka sa pulan yung tao, nasangkot kayo, samantala no makikita na kayo di tadalan, kasla kailan na tungkalan titenged na. Nagsaunot, kaya nga na tungkalan tenged na. Correct. Mga kasjay, baka ang kalangan napansin iti, kasla di dakmat amumot. Adi garot, amuka, iso nga madi kakayat. Kaya po, manayunan man iti dampel nga politiko. Kaya po, ili nga santa pukaw, awan talaga pagpalpaliwan na. Guys, mabati kan ta maliit na kung niya mapanag Black Rosary. Dati nga talaga ni Madam, dilata nagwinon tato nga mapailan mo tay tao. Guys, basta da kay nga doa tulungan daktuwen. Awan, makitan tunuan niya ti may tulong miking ka. Sige garod, umuna akon. Hays, dagiti magamit agnayangay ay sadala mo magamit ti tao no kasapulan dan. Inunampay amare. Sapay dati ni Sandra ato kwarta na dagita taniya na tabak ng dampel ka ng mga may sakunada. Ay, winto lang awinan ay konseho mo mga bakto nga SB isunan. Ay, hapo ili nga santa po kaulibi ka manong. Ay, mga talaga mare, rumwar pa yun aming kakabagyan da kadagagayim dan. Ultimo pusti pa'y tatanak businaan dan. Correct.